kanang masagol jud tanan ba. So, okay guys, keep on watching. See you later. Ayan. Ukay-ukayon. Parang magkuan siya. Oo nga pala guys, baka itong akong bell pepper. Kaya ko siya pinasok sa sa pinakalas dahil ayaw ko siyang malutong-luto siya. Gusto ko siyang medyo may pagka-hapos. Ayan guys. Keep on watching guys ha. So, ito na po ang aking panse, abihon. So, yan guys, magmukbang na tayo guys. So, tingnan natin kung hanggang saan ang matatapos ko. So, yan, keep on watching guys. Sarap. Asawa ko kadarating lang. Say hello. Hi. Ayan na, kita sa camera. Sabi niya, ang dami ko daw niluluto, maubos ko ba daw? Siyempre, pangkapunan na yan. Kasi naman, hindi siya kakain ng bakit? Ito lang, hindi na naman ito. Kung ito siya kakain pa ito. Pilit. Okay. Okay. Sarap, malamig. Okay, welcome. Sarap. Malamig. Pinakamasarap na yung siguro nila. Ang gugot ko. Hindi ada vegetarian. Tapi dia pengalamannya ada vegetarian. Jadi dia gabung vegetarian. Oh, 2,000 years later.
2 hours later. Okay, ito na guys. Galing kami sa grocery. Tawad ka, where's my phone? Go to work. Ratio. Bye. Bye. Tawad, B. Bastos mo. Papa, not fair. Yeah, papa go to a buying for sleep. Bye. Go. Go, go. Ayaw ko sige pa sa paso. Di kay mama may kabit. Tukod. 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 Okay. Salah. Veggie. Mushroom. Mushroom. Chinese macaroni. Need na siya pang toothpick. Magluto ng spaghetti sauce yung sister-in-law ko pag uwi niya dito. Bukas. Noise na to. It's a seaweed. The seaweed. Panggawa ko ng soup. So bye all. Love you. Say bye-bye to them. Bye. Say I love you all. Love you all. Go wash your hair. Sige na. Bye guys. Love you all. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe my channel and don't forget to like my video, comment, and click the notification bell. Click the notification bell para malalaman ninyo kung may bago akong video. So yun na guys. So comments below sa aking video para mabalikan ko kayo